Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Dalawang reklamo ng vote buying sa Region 1 isinumbong sa COMELEC. Detalye ng balita na yan at pakinggan natin mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nakatanggap na umano ng reklamo ukol sa vote buying ng COMELEC Region 1 ilang linggo bago sumapit ang halalan. Diumano, dalawang lokal na kandidato sa rehiyon 1 ang tinukoy at inireklamo. Ang isa, incumbent official na umano'y bumibili ng boto samantalang ang isa naman ay lumabag sa abusive state resources matapos mamataan sa pamamahagi ng ayuda. Ayon kay COMELEC Region 1 Acting Regional Director Atty. Reddy Balarbar, sa isang panayam, in-evaluate na umano nila ang affidavit ukol sa kaso at kasalukuyang hinihintay ang ebidensya at sworn statement. Hinihikayat naman ng ahensya ang publiko na magsumbong kung sakaling makasaksi ng vote buying kalakip ng ebidensyang magpapatunay dito. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM